Baba muna tayo ng ground. Kukuha daw muna tayo ng ID. Papunta dun sa 35. Oh, ground na nga. Ground na. Kukuha tayo ng ID. Siyempre kukuha ng ID. Bababa na tayo. Kanina hindi nag-reset. Nag-record kanina paktat ko. Hindi nag-record kanina paktat eh. Pababa na tayo, doon na natin kukunin sa baba yung ano natin, ID natin, para hindi na pabalik-balik, hindi na tayo pabalik-balik. Kainin doon sa elevator. Kaya baba na tayo. Kukunin natin yung ID natin doon sa baba. Mabilis lang pala, tatarsid lang pala, bibigay lang. So yung product ni Ma'am Prenros noon hindi ko nakuha ngayon, hindi ko madala. Marami pala, 3 box, so hindi na kaya ng motor yung 3 box. Mahihirapan na tayo, kaya bukas na lang yun yung product ni Ma'am Prenros. Kasi nung nakaraan 2, okay lang 2. So isa rito, tapos isa dito sa upuan, kaya pa. Pero pag 3 box na, mahirapan na tayo na. Balos yung EDSA, sobrang traffic. Kaya bukas na lang natin yung bago tayo sumunod sa airport. Yan. Ikot tayo, kukunin natin yung ID natin. Manong, ikot ka Manong. Ikot ako. Kunin ko yung ID ko. Manong. Sir, kunin ko po yung ID ko. Salamat. So, nakuha na natin yung ID natin. Let's go. Okay na tayo. Tapos edit na natin yung video para gamit natin sa sunod.
Grabe. Gusto ko sa bahay, anong oras na? Kasi yung katawan ko, aywan ko, hindi ko maintindihan. Yung mga muscle ko ba? Yung aking mga muscle. Masakit. Parang nag-start up, ayaw mag-function. Oh, ang ginagawa mo? Pauwi na tayo. Ngayon lang tayo mag-video. Kanina, hindi na ako nag-video. Mag-drive ako hanggang Batangas. Malayo-layo ulit ang ating biyahe. Pupunta tayo ng ano, lugar na lang para tayo. One bar na kami yung ating gasolin. Tingnan natin kung hanggang saan naabot yung one bar natin. Doon na lang tayo mag-gas. To the moon, boom boom, short. Nandito na lang mga kaibigan yung ating video. Papatay na lang muna natin. Para hindi malubat. Malubat eh. Sige, pasok. Uwi ya kak. Hindi na lang tayo magkagak. Tignan natin kung ano sa habot na natin. One bar natin. One bar na lang eh. Tignan natin kung ano sa nahabot yan.
ba? Kasilaw, kasilaw, kasilaw ng daan. Ang daming gulay yun, yung palaya. Kung saan ay masarap, baga, talbos ng ampalaya. Excuse me po. So, nag-gas ako 120. So, hindi pa puno. Yung camera ko hindi yata naka-open kanina pag-gas ko. Shoutout na lang natin si GP saka yung tropa niyo ni Oil. Si GP yung nag-assist sa atin, no? Yung camera natin. So, ibig sabihin, hindi rin nakuha itong pinamili ko kanina ka, ano, daldal ako ng daldal kanina, wala palang camera. Hindi pa naka-open. Pastilan. Ultang natin 120. Siguro kulang pa. Makakabuti siguro itong mga mga 150. So 120 lang yung pinakarga ko. Dahil sa ayun ko. Kasi malapit na ayun yung dito sa atin. Sabay nakita ni Regito yung ating camera. Sabay tanong, vlogger ka sir? Naku, yung pagkain ng ating manok. So yun, hindi na